Where are we going? Honey? Where are we going? Good morning, JetBlue welcomes you to New York's John F. Kennedy International Airport, where the local time is 10:36 a.m. Welcome. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened and carrying items put away until the captain turns off the seatbelt sign. Thank you. Number 3. Mm-hmm. Okay, so what are we looking at? Ooh, that rooftop. Okay, all right, let's go. We're on roof.
floor 10. So 10. Yep. Parang ang hirap ano tong maleta. Teka, pagod na ata ako. Char. Pagod na ako. Okay, we're here. Right. Okay. Are home. We are home. New York. Na, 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 na. Wow. So this is New York. Ooh, wow, wow, we. Wow, look at that. Wow, may mga bicycles down. Ano, mag-bicycle tayo, honey? Charot. Hindi ko kaya. Okay. Time for bathroom! Woohoo! Yay, bathroom break! Stop na daw. Okay. Amoy. Alam na natin kung ano ang amoy. Ano ang amoy? Uy, ang lapit-lapit ng McDonald's Mukhang meron tayong meron tayong go-to ang lamig Hani malamig? Bakit malamig? Dito kami bibili McDonald's, here we go. Hindi, tama nga si Kuya, marami na naman pulis. No? Makasabay lang tayo sa kanila pag pwede lang tumawid. Parang cute yun. Magkano kaya yung mga ganun? Kain na tayo. Ayan, meron. Ano ba to? Metro? Station? Ay, hindi. Ha? Sa 49 Street tayo kami. 3. 49. Okay.
Hindi naman, nakatingin na siya. Kaya nga. Nakakakuha ba yan? Kailangan natin. Oo. Oo nga. Uy, may gongcha oh. Uy, Krispy Kreme ang laki oh. Kasi ito eh. Ang laki! Oh, yan ang mga bike. Broadway. Nasa Broadway steps pala tayo. Aha. Wala pa. Hindi mo siya Saan tayo kakaliwa? Ay, kakaliwa ba o kanan? Kaliwa. Ah, kaliwa. Dito sa electric. Blackpink daw oh. 7 foot tayo. Aha. Sheeran, Times Square. Oh, yes. Nice. Alright. Ichiran. Hello, for two? Ganda dito ah. Ayos ah. You guys can go over to table 28 and 27. 28? Yes. 27. Oh, okay. Thank you. Oh. Hani, para pala tayong nasa ano nga. Alam, galing naman ni Kuya. 28 and 27. Ang galing naman ni Kuya, ano? No? Alright. Wow. Look at that. Oh, wow. Ayos ah. Ayos. Okay. The Ichiran. Okay, pili ka na. Ano na sa atin? Wait, I have mine. So maybe I'll go for... Yeah, medium. With. And then, that's it. Yung mga tingin natin. Okay. Yun pala yun. Magic. Ano, gutom ka na? First day natin dito sa New York. Anong pinili natin? Ramen. Kasi may malamig. Malamig. 57. Ay. Oh, hello. Hello. Thank you. Sabi lang.
liking it. How about you? In fairness, Tutulong ko. ano? Magtanggal lang siya lang ito. Paano? Ganun pala yun. Sige nga. Yay! Finished product of Jofel. Wow, 30th. 30th birthday travel. Naps. No, Yum. Thank you. Wow, look at that. Okay, attack. Let's eat. Okay, all done for me. Tingnan natin si Jofel. Tapos na siya. Oh, kumakain pa din. Anong masasabi mo dyan? I'm still working on the sabaw. Sabaw. Sabaw is life. Sabaw is life. If the weather is not too nice. Lamig. So, number 27 siya. Ako ay number 28. guys ready? Ready? Gwapo naman yan.